I'm Joy and welcome back to my channel again, and today I'm going to share with you guys a review of this product that I got here. This is the BIlena liquid lipstick and I got mine in the shade of Pink Pearl, which is already on my lips right now, so I have already tried it. And yeah, this one costs at around 180 pesos and it reminds me of the Maybelline liquid lipstick that they have, and it costs at around 280 to 350 plus, I think. And I don't want that price because, you know, me naman, gusto ko yung mga affordable lang na lipstick or na mga makeup na quantity naman. And I chose this one kasi I'm more on red lipsticks. Hindi ako masyadong nag-peachy orange something or yung mga pink. I'm more on the red lipstick. So, kapag yung mga friends ko nagbibigay ng lipstick, they always give me the red one. And sabi nga nila, I rock the red one. So, I got this. Sobrang affordable siya. And meron din silang 6 shades that you can choose on. Unfortunately, kung naghahanap kayo ng mga nude or more on the nude side, wala silang ganon. More on the peachy pink and reddish shade sila. I will let you see now the clip of me applying this lipstick on my lips. So, I'm gonna put on this liquid lipstick now. And let's see. So, ayan siya. May one siya na maganyan. Maganda siya. At saka may parang siyang foam. So, let's see. What I usually do is I dab a little bit and then just spread it on my lips. By the way, I don't have anything right now on my lips. I just put lip balm before I go to sleep. So, ayun. Medyo smooth naman yung lips ko as of today. Ang bongga ng red niya. Kita ko sa screen ang bongga ng red niya. Ayan. Ayan na siya kapag naka-apply na siya. And creamy siya ha, in fairness. Yung liquid niya is so creamy. Para siyang, parang hindi siya lip gloss. Kasi yung mga lip gloss, di ba, watery. Ito para siyang lipstick na naging liquid lang siya. So, very creamy. Ang smooth lang talaga ng pag-a-apply. And yung wand niya, saktong-sakto lang. Hindi siya masyadong mahaba. Hindi rin siya masyadong short. Kapag masyadong kasi mahaba yung wand, tendency kasi mahirap siyang control. Lalo na kapag yung wand niya hindi ganun katigas or ka-strong. Yung mga wand na parang soft lang siya. So, bale, hindi siya, ito, for the BIlena, hindi siya mahirap control. So, let's see kung gaano to katagal. As of now, it's already 12:34 in the afternoon. So, let's see kung wala siyang, kung gaano to katagal. Hi guys, so it's already 3:37 in the afternoon. And kumain na din ako ng, hindi ako masyadong nag-lunch, nag-ano lang ako, light meal lang ako. And kumain ako ng bread, uminom ako ng tubig sa bottle, and it did transfer on the bottle. And nag-transfer din siya sa kamay ko kasi kumain ako ng cheesy bread. So, ayun. Tsaka kumapit din siya sa kinain ko. Medyo na-off ako doon. But still, the performance or the pigmentation is still there. As you can see, medyo nag-fade na yung inner part ng lips ko. Pero, medyo even pa rin naman siya. Tsaka pag nag-smack akong ganun, na-even out pa rin yung pigmentation or the color. I did notice na medyo nagbe-bleed siya dito sa labas. So, I suggest, if you will use this product, mag-lip liner na lang kayo, or kung hindi nyo, if you don't mind the bleed, na maayos nyo naman anytime, so, then don't worry. Ako, okay lang sa akin kasi ginaganon ko lang naman. Okay na siya. Pero, kung medyo sensitive kayo pagdating sa mga ganong bagay, then use a lip liner. Hey guys, so it's already 9:15 in the evening. So, ito na yung lipstick. Ito na ang nangyari. So, kumain na din ako ng dinner ko. Uminom na din ako ng tubig sa baso at sa bottle. So, ito na siya. Medyo nag-fade na nga siya ng bonggang-bongga.
Ayan, nag-fade na siya. Tsaka medyo nag-peel off na yung mga dry skin ko. Dry skin ng lips ko. Pero okay pa rin. This is not a bad thing to end your day ha, in fairness. Kasi nandyan pa rin siya. So, unang napansin ko lang kasi, unang nag-fade yung mga nandito sa corners ng lips. And ang mga nagbe-bleed din na part, dito na part, and dito sa akin. I don't know pag kayo kasi maybe the way you talk and the way you smack your lips, siguro ganun yung effect. So, yeah, this is not a bad thing to end your day, sabi ko nga. And for the price of 180 pesos, tsaka sobrang tipid niya kasi isang ganun mo lang na ano mo na siya ng full color ha. What more kung yung padabdab lang kasi yung nakuha ko na shade is red talaga siya. So, if you want a lighter one, na ilalagay mo lang siya idadab mo lang siyang ganon, then you can achieve the lighter color. So, mas tipid na naman yun. So, BIlena, you did a great job. Pigmentation, napaka-okay niya. Yung control ng land, okay na okay din. Very nako-control siya. Hindi siya ganun kahaba and maganda yung pag-glide. Very creamy din. Tapos yung price, in fairness ha, very affordable. Tsaka tipid na tipid siya, sulit. And naglalast siya sa akin kasi 8 hours ko lang na-test or 9 hours. So, okay na sa akin yun. So, you guys, if you want me to do more reviews ng mga products, kasi I think this is the first review that I did. I think so. So, kung gusto nyo pa ng more reviews, just let me know in the comment down below kung ano yung mga products na gusto kong i-review. And yeah, I'll see you guys on my next video. Bye!